What up mga pointers, another video ulit tayo ngayon mga pointers. So ngayon, tamang kwentuhan lang naman muna tayo, no? Habang wala pa masyadong, syempre, masyadong ganap, no? Pero ito mga pointers, actually, magagawa lang talaga ako ng video ngayon. Tapos mag-usap-usap lang tayo. Tapos, nag-notip sa akin to, no? Ang goal ay huwag magulat, SB19 pagtatag, no? Panoorin natin mga pointers kasi hindi ko alam kung meron dito. Pero syempre, SB19 to, no? And napapalapit na yung pagbabalik nila, no? As in, malapit na sila magbalik sa ating... ano, sa ating mga mukha. Let's go. May kita na ulit sila mga pointers, magiging active na ulit sila. May mga live performances na nga sila, no? May mga dates na, no? Nakita ko yun, no? Bago ko simulan to, syempre mga pointers, doon na sasabi ko palagi, no? Meron na akong mga TikTok account, meron na akong mga, may Facebook account na ako, meron na rin ng YouTube account. Kindly consider na paki-follow ako dun sa aking TikTok account. Lagay ko yung link sa baba and mag-update ako dyan ng mga other contents mga pointers, no? And syempre mga YouTube shorts ko rin, ina-upload ko din sa YouTube. And then sa Facebook din, paki-follow ako doon mga pointers na mga 18, no? And from time to time mag-upload tayo. Doon din ako mag-update siguro ng ibang mga update regarding sa aking ano, no? Yun nga, yun, no? Masaya na ako kasi medyo nagkaka-time na ako kahit pa paano sa aking YouTube channel, sa aking mga social media accounts, no? And yun, maging active na tayo, no? And paki-follow ako doon. And let's go, no? Tuloy-tuloy tayo mga pointers. So, ayoko na patagalan pa to. So, without further ado, let's watch this. Action! Hey, let's go! Hey! Whoa! Hindi sila nag-gold as in talaga. Ang ganda. Nagulat ako? Nagulat daw siya, no? Kasi, maniwala kayo sa akin, kahit ako magulat ako dyan. Ewan ko kung pang ilang take na nila to or baka kung pang unang take nila to. Pero kung pang unang take nila to, napakaangas kasi hindi sila nagulat. Hindi mo na sila parang nagulat or parang na-intimidate sa even a split second. So, ito may kita talaga. SB19, napaka very well prepared talaga mga pointers, no? And yun, nakita nyo nga, yung mga producers, sabi na, yung mga staff, sabi, nagulat ako, may narinig akong gano'n. Nagulat daw siya, no? Pero SB19, hindi man lang natinag, no? Yan ang mahalima natin, napaka tinag talaga mga pointers. And mga 18, no? May isa pa. Panoorin natin. 3, 2, 1, action! And in real time pala, no, tingin ko sa music video nila, or yung sa, ano, yung sa trailer nila, no, slow-mo to, tingin ko slow-mo to. Si Ken nga, si Philip, nagpamewang pa, no? Let's go. Nagulat ako? Ay, parang si Pablo yata nagsabi nagulat ako. 3, 2, 1, action! Sama tayo. Nakakatuwa. Para medyo bumagal kayo yung lakad ni Pablo. Ang ganda. Nagulat ako? Para si Pablo nga yung nagsabi. Nagulat ako. Para si Pablo yung nagsabi. Nagulat ako? Parang si Pablo, no? And hindi tayo mapag-intay makapagalan sila. Pero mga pointers, update pa tayo. Marami pa updates, no? Punta tayo kay Miss O. Favorite ko yun pag gusto ko mga update ng SB19, no? So tara, let's go kay Miss O. Hard reasons why SB19 should be the first cover star of Billboard Philippines. Oh, so magkakaroon ng Billboard Philippines, ha? So, I don't know kung ngayon lang. Hindi ako updated, ha? Kung ngayon lang ba magkakaroon. Pero parang from the title itself, parang ngayon pa lang. Tapos ang first pa is... most possible is SB19, I think. Tiyan natin, ha? Billboard Philippines is coming and it's giving OPM and all local acts a bigger platform for its music. It is the go-to place for music news, information, review, trend, discoveries, and music highlights. Billboard Philippines will officially launch on October 2023. At ang tanong ng marami, who will be its first cover? So, sila ba yung mga choices? Hindi ko sure, ha? Kung sila yung mga choices, ha? Pero, more on P-pop. Superstar. Wala pa mang pinangalanan, pero ang una sa listahan ay ang SB19 and we could not agree more. Yes. We could not agree more kasi alam niyo naman kung paano yung karangalan na ginawa ng SB19. Doon pala sa Billboard Music Awards, no? Doon pa lang, from the word itself, Billboard, na no? Doon pa lang, doon masabi na
wow, SB19 talaga ni-raise nila yung bar talaga para sa ating mga Pinoy, no? Kahiliran nila, alam niyo yung mga kahiliran nila, no? Andun yung, ano mga kalaban nila, alam ko andun yung ano eh, yung BTS, no? And wow, syempre BTS is yun sa mga inspirasyon, solid na inspirasyon. Si Stel, knowing Stel, Seon, nung group nila ng Seon, BTS talaga yung kinocover nila talaga dati, no? And sobrang idol nila yan, no? Nung Seon days pa nila, no? Kaya, I know na sobrang laking, alam mo yan, sobrang laking karangalan nun sa SB19. Eh, para kay Stel, no? Kumbaga, makihilera niya yung idol niya. Diba? Actually, yun nga eh, kahit di ka nga manalo dun sa Billboard Music Award, man-nominate ka lang. Eh, ilan lang naman yun? 4 or 5? Kumbaga, alam mo yun, Billboard Music Awards, tapos mabanggit pangalan mo, SB19 from the Philippines. Boom! Wow! Such an honor na yun, as in, no? Wala pa nakakagawa, as in, wala pa nakakagawa, SB19 pa lang, kaya para sa akin, deserve nila to kung sila man yung malalagay dito. And here are the 3 hard reasons that no one can oppose to. Number 1, SB19 is the first ever record-breaking Filipino act to top a Billboard chart. Number 2, SB19's Bazinga has maintained its number 1 spot on Billboard Hot Trending Song chart for 7 weeks, breaking the record of Butter of BTS. Ooh! And number 3, SB19 is the only Filipino and Southeast Asian act to be nominated in BBMA. The Billboard Award for the Top Social Act category. They indeed made history in the Billboard International, kaya naman it is only right that they should be the first cover star of Billboard Philippines. And so, 18, let's help Billboard Philippines make the right decision by tweeting again and again why SB19 deserves to be their first cover star. Sobrang deserve nila talaga, as in, sobrang deserve nila, no? Doon pa lang sa mga sinabi ni Miss O, no? Shoutout sa'yo, Miss O, no? Doon pa lang sa mga sinabi niya, no? Sobrang deserve nila yun kasi kung hindi rin naman dahil sa kanilang mga 18, mga pointers, mga Pinoy subscribers natin, and syempre mga international subscribers natin dyan. Kundi dahil sa kanila, hindi rin natin ma-reach yung gantong point na sobrang lumalaki yung P-pop community dito sa ating bansa. No? Hindi na siguro sa P-pop community, pero yung music industry natin. No? Isa sila. Hindi ko sinasabing sila yung pinakadahilan, pero isa sila sa mga nagiging dahilan ngayon. No? Kasi internationally naging na-recognize na ang Pinoy music, no? Isa sila sa dahilan na, no, mga pointers, no? SB19, no? And alam mo yun, started from the bottom na we're here. Alam niyo na pinagdaanan ng SB19, no? Doon sila mga mall shows lang, tapos dumating sa point na yung mall show, meron ako nakita, hindi ko malala kung saan yun, may mall show sila, tapos parang wala nanonood, tapos bigla nag-mall show sila, and then may tumating sa point na may nang babash sa kanila, no, yung may interview, tapos sinasabi ba't kaya nag-wear ng makeup or gano'n, and then sobrang hard nung interviewee, pero syempre trabaho lang niya yun, pero kahit trabaho yun sobrang hard naman, no, let's go. Pero yun nga, no, dumating yung mga ganong klaseng stage ng karir nila, pero nagpatuloy pa rin sila, no, and tamang-tama nga yun sa may pagtatag nila, no, may nagsabi nga sa akin ng mga pointers, no, lahat sila, every member, no? Ewan ko, every member nga talaga ako. Si Josh, si Ja, si Ken, at saka si Pablo, no? Marami silang formulang ginawa, no? And then si Pablo, ewan ko, si Pablo yung pinakahuli yatang alas doon. Akala niya mag-work yung formula niya, pero wala nangyari na. Pero pinaka-end nun is yung dugo ni Stel pala, no? Kasi doon na nare-represent na, alam mo yun, yung dugo ni Stel, kasi dugot pawis ni Stel, kung bakit hindi siya sumuko, no? Siya yung naging dahilan kung ba't nag-push pa lalo ang SB19, no? Kumbaga hindi sumuko ang SB19. Kumbaga, kundi dahil kay Stel, wala tayong makikita ang SB19 ngayon. Kasi talaga andun sila sa verge na suko na talaga sila, eh. Pero kundi dahil kay Stel, talagang, alam mo yun, lumaban sila, no? And yun, pag patak ni Stel ng dugo, boom, transform, and then bam, eto na kami, no? We are the greatest of all time. Let's go. So ayun, thank you sa mga nag-comment na, no? Parang naiintindihan ko talaga, sin sobrang naiintindihan ko yung pinaparating nyo, no? Solid nyo talaga mga 18, no? So ayun, hindi na ako mapaghintay ng mga panood pa ng more of SB19 contents, and sobrang na-miss ko sila. Kung alam nyo naman, no? Alam nyo naman, sobrang napahinga rin ako sa content ng SB19, no? Kaya ayun, narachada tayo ngayon ulit, no? Pero syempre, support tayo sa P-pop community natin, sa mga P-pop groups natin, no? Hindi mawawala yan, no? Kaya ayun. Pero syempre, parating ng SB19, kaya syempre, pagandaan natin to, no? Itong malakas na bagyo na to, no? Let's go, malakas na typhoon. Let's go, SB19, abangan natin yan.
So ayun, paki-follow ako sa aking mga social media ko, so, sa TikTok, sa Facebook, and syempre sa aking YouTube channel, paki-follow ako and paki-subscribe na rin kayo. And then ko na link sa baba. And mag-update-update ako ron mamaya, hindi nyo alam, nag-list pala ako ng favorite video nyo, ng mga favorite artist nyo, or mga kung ano-ano man. And paki-share na rin yung mga yun. Let's go mga 18, let's get active. Let's go! So yun mga pointers, kung meron kasi pa kakalang comment na below, or message nyo ako sa Facebook page ng Point of Pens and aking mga TikTok accounts, paki-subscribe. Inulog-ulize na ako kanina, no? And kindly consider subscribing na rin. So this is Point of Pens signing out. Peace! Last G!